ka-road trip, samahan nyo kami sa aming road trip ngayong araw na to at mag-adventure tayo. Support natin yan si Bicolanong Kalbo. Oh, Bicolanong Kalbo. Yun, Vlogs. Bicolanong Kalbo Vlog. Support natin yan. Napakadami niya na natulungan at saludo ako sa mga ginagawa mo, bay. At sana magkita rin tayo soon at huwag kang mag-alala, kasama ka palagi namin sa dasal at proud na proud kami mga Pinoy sa mga kapatid nating OFW yan at tuloy-tuloy lang. Road trip lang na road trip sa buhay. Tuloy lang sa ating mga pangarap. Balang araw masungkitin natin yan. Alright, God bless. Ayan, mga ka-road trip, kumakanta sila. Ayan. Ganda ng kanta, mga ka-road trip, no? Ano? Hindi na kumanta. Hindi na kumanta. Pinalay natin kung kakanta. Wala, nakatulog ko. Tulog. Natulog uli. Natulog. Sana yung isa. We wish you daw. Yan, may mga nakasil mga ka-road trip po. Sapatos. Yan, sun and sun. So tara mga ka-road trip, pasok tayo. So yan, ng Skidubay mga ka-road trip. Yan, Skidubay. Yan o. Happy New Year daw. Yan, nakatulog ulit mga ka-road trip yung usa. Yan, ganda talaga nila mga ka-road trip. Galing. Okay. So yan, pasok tayo dito mga ka-road trip. Gala, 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 gala mga ka-road trip. Yan. Gala kami sa mall. Ha? Ngayon bakit? Bagong taon na bagong taon. Naglipat. Yan, doon tayo sa kabila.
Yan, pakita natin yung sa harap. Hindi pwede talagang may kuko sa tubangan nga. Yan, gala tayo mga ka-road trip dito sa mall. Yan, oh. Max. Ito silang Max. May tingkikin sila mo. Yan, tag 15-15. Yan, nakasilang Max. Dito naman yung Gap. Yan, oh, nakasale din. Nakasale. Candy. So dito tayo mga ka-road trip, sama kayo. Yan. Come in here. Nakasale din sila, oh, 25% to 50%. Pero ang presyo parang hindi nakasale. Yan, dito naman tayo mag-road trip sa loob ng mall. Panibago namang pag-road trip yan. Yan, oh. Forever 21, sa mga mahilig dyan, nakasale din. 25 to 75%. Laki ng TV mga ka-road trip, oh. Oh. Laki ng TV mga ka-road trip. TV. Oh, hanggang sa pinakababa. Oh. Baka pinapakambing mo. Yan. May ruleta ng kapalaran. Oh, oh, yan ang ruleta ng kapalaran mga ka-road trip, oh. Ano yan, wine? Ha? Pabango? Yan, pabango ka mga ka-road trip. Spin, sino ang i-spin? Ruleta ng pabango. Pabango pala, pabango. Kala ko wine. Dior. Saan yung Carrefour? So doon, dito tayo. Yan, oh, taas, oh, ganda. Ito maganda rito, oh. Sa Muhammad bin Rashid. Bike mo doon. Ha? Bike mo. Saan? Oh, ganda niya. Gala-gala. Wala kaming stick, kaya kamay-kamay lang. Wala lang, nakapaggala lang. Wala kaming may content. Wala mo nang feeding, wala muna. Hindi pa nakapagpipiding. Busy yung mga tao, kaya dito Alagad lang. talaga, alagad. Dito lang muna tayo sa ano. Sa mall. Gala-gala muna. Dito kami sa mall mga ka-road trip. Maghahanap ng pagkakagastusan. Binangga talaga. Hindi na makapagpari awak ko. Binangga. Nasindakan lugod ako. Yan, doon naman tayo sa harap. Nasindakan lugod ako. Binangga sa diris. Ang inso naman nga di awakad. Yan, o, lahat talaga 25 to 50% hanggang 75% yung sale. Sarap talaga kung mapira. Maraming mabibili. Yan, eh. So dito tayo sa Carrefour. Papasok tayo ng Carrefour. Yan. Natal dyan ang mga ano. Yan yung mga tao, mga ka-road trip, ang dami. Oh, siksikan, di ba? Oh. Ito, namimigay, libre. Libre yan, libre. Oh, libre yan. Libre yan. Kuya tayo ng isa. Try mo. We don't have pineapple. Huwag na, huwag na. Tara, dito tayo na.
Doon tayo sa dulo. So yun, nabigyan tayo mga ka-road trip oh. Libre, libre. Nabigyan tayo ng libre mga ka-road trip na ano ba pangalan? Yan, Rani. Rani yung libre natin. Ha? Yan, nabigyan mga ka-road trip si Jeremy oh. Eh, magkano na rin to dyan sa Pilipinas. Dito mga ka-road trip, pinabibigay lang. Ano ba na dito ba ka? Ha? Oo. Tagutan pinusa mo. So inumin natin mga ka-road trip, baka kasi ano, bawal sa loob ng Carrefour. Puputok pa Gusto mo? Gusto mo rin? Rani, ano to? Mango. chiller. Ha? Hindi naka-chiller. Yung pinakamasarap na inom eh. Yung masarap na pang inom. Yan, naubos na mga ka-road trip. Tapon na natin to dun sa basurahan. So dito lang yung mga ka-road trip oh. So ayan oh, may others, can, plastic. Dito tayo sa can. Ayan. Ito ano raw? Boy. Happy New Year, Happy New Year. Busy mga ka-road trip yung ano, yung bilihan. Counter. Mga ka-road trip, pwede tayong manalo oh. Picture si Nini. Isa pa ni, doon ka pa sa dulo ni. Hello. Hayaan mo, dali na natin yan sa Pinas. Pananalunan natin yan mga ka-road trip. So yun, dito tayo sa loob. So mamimili pala kami mga ka-road trip dahil para bukas mayroon naman tayong ano, stock. So yan, sinong gusto mamili mga ka-road trip, mag-mine na lang. Yan oh. Lahat talaga mga ka-road trip pag ano, pag ganito, 69 lang to oh. nakasil. Nakasil lang yan mga ka-road trip oh. Air fryer. Saan? Ano? 179 lang oh. Ito mga ka-road trip pang grill oh, 149 lang. So mga mura lang mga ka-road trip. So ito pang ano tawag dito? Pang juice maker. Yan. Oh, pang bata, ha? Oh. Ang cute ng mga bata. So yan, mga nakasil talaga mga ka-road trip, mura lang. Ito wala pa kaming lagay. Yan oh. Hindi tayo ng pang ano, pang salad. Pangsalan. Hindi mo muna tayo kasi nandito pa tayo. Saan nga? So yun. Daming mga sale mga ka-road trip. So yan oh. Mga nakasil. Yan, Downy. Yan. Eh, parang ako nga ni sobrang. So yan, gusto ng mga chocolate. Arag pala. Chocolate. So dito tayo mga ka-road trip sa mga sale lang. Yan oh. Nakasale lang talaga mga ka-road trip. So yan, bili tayo ng Handa mo na. yan oh, Papa Manoy. Yan, bili tayo mga ka-road trip ng bigas. Kung medyo may kamahalan to. Okay, Lucas, taga dito 24. Pax del Norte. Sa Norte. Tayo. Mahal no?
24. Parang hindi yan. 15 lang ito mga ka-road trip. So yan. Kuha tayo nito jasmine rice. 15 lang yan. Tapos kaisa na tayo mga ka-road trip. Ito mga tubig mga ka-road trip po, yan, city lang. Yan. Talaga. Amo yan. Amo yung gusto mong mga kawa. Dito tayo mga ka-road trip, bili tayo ng pang, ano ba tawag yun? Yung salad yung gusto kong lutuin. So yan, isa pa lang mga ka-road trip oh. Bigas pa lang. Wala na kasi tayong bigas sa bahay. Staff announcement. Requesting one So staff yun from mga ka-road trip. OPSS. One staff from OPSS. Please proceed to customer service. Thank you. 80 sunflower. Need oil? Take oil. There is good oil. Take what, Val? Van. Ada so ko. So ito yung mga nakasale mga ka-road trip. Yung gusto kong bilhin is pang salad. Kaso wala dito yung mga pang salad, mga ano lang to. So yan, namimili na si Jeremy. Yan. Namimili na si Jeremy. Ito yung mga sale dito mga ka-road trip yan. Ito yung mga sale dito lang. Yan. Sariwa ano, oh. Luto na siya. Lobster oh. Grabe, mahal. Mga mussel oh. Yun mga ka-road trip, salamat sa pagsama nyo sa amin sa tour ng mall. Yan. Shout out sa lahat po, sa lalo na sa lahat ng Team Burias. So yun, sa Team Bicol Society. Maraming salamat sa inyo, sa aming pamilya at sa mga silent viewer, mga ating mga subscriber na walang samang nanonood. So yun, salamat po and God bless to all. Bye bye.